see here, andito na kami sa bahay. Sobrang hangin. Siguro mapapansin nyo yung wind noise. So kung mapapansin nyo na nga dun sa video is meron siyang tumatagas na coolant. Flashback. So we got a slight problem with downshift case's bike, guys. So as you can see, guys, her radiator leaks. Pero saan kaya galing to? Dito nga. Oo, naluto na nga yung ano. Naluto na nga to. End of flashback. So una yung akala ko, dahil lang sa hose na nasusunog na nga siya kasi yung itsura niya is parang naluluto yung goma. So inisip namin baka dahil sa init ng biyahe kasi kahit sobrang tanghaling tapat, nagbobiyahe pa rin kami tapos mainit yung makina. Baka ganun yung reason ba't nagkaroon ng tagas. Upon further checking, ito pala yung main cause. Yung una, akala ko isang bolt lang yung wala. Yun pala is kabilaan na siya. Pati pala sa kabilang side is wala na rin yung bolt. So tinanong ko yung mga kaibigan ko na naka RS150, si Abby, si Med, and then si Kenneth. Sa kanilang net meron mga bolt. Akin is wala. Maybe dahil sa nalulubak kami, hindi nalapat yung hose. So ngayon, ito yung asikasuhin ko kasi hindi pwedeng biyahe ko to or risk ko to pabalik ng Cavite na ganito situation. So yan, ayusin ko muna siya. And let's go! So yun guys, since meron naman dito sa amin malapit na bilihan ng mga tornilyo, bumili na lang kami. Stainless siya. Patanggalin mo pa ba yung radiator cover? Tanggalin ko rin itong radiator cover kasi kung napapansin nyo, faded na ang color niya. Ay ko. Ay, sorry. Wala kasi yung Gis ko, nawawala yung Gis ko eh. So yun guys, tatanggal na natin to kasi kung napansin nyo, sobrang dungis, faded na din ang color, di na siya gaya ng dati ng orange. Ngayon, light orange. So, tapon natin yan. Grabe naman, tinapon lang. Ala, yung ano namin, yung ceiling. Porket may memories yun. Memories. Tinatawa. Oh, excuse me, hindi siya kasama. Memories. Ayan, lagay natin sa nabili ni Vinci Boy na bulb. Putang ina, ito nakikita. Ayan, wala nang ano. Wala naman kasi, tingnan mo parang may hito dito. May balbas. Ina kasi. Moist. Sakto ba? Ate yung hito. Kinaihitan ng balbas. Yes. Higpitan mo na lang mamaya. Yan yan. Kasi pag hinigpitan mo naman yan, ano na yung lalapat na yan. Mas mahaba na binili ko para hindi na masyado matanggal yung ano. Hindi basta-basta matanggal yung bolt. Hindi ko nga alam kung saan ba yung natanggal eh. Baka nandun talaga sa Tagkawayan. Diyan lang yan. Oo, kasi nung umano lang. Umalis tayo, nandun pati. Nung nilagay mo ba to na kinapansin na meron pa dito? Oo, ano ba yan? Kulay team pa nga yun. Okay na yan? Saka mo na higpitan kapag Sa kabila naman tayo guys. Akala ko talaga nung nakaraan, meron pa to. okay na? So yan guys, okay na, meron na tayo dito pansamantagal na bolt. Ngayon, Ayan. Next naman is eto na may awang. dapat lapat yan eh. Ayan, lapat-lapat dyan. Kasi dyan tumatagas eh. Ang gawin natin, i-loose muna natin. Lefty loose. Ay. Tandaan lang kasi ano yan. Nakakapasok. Puto sa nakakapasok. Asido yan eh. Malapad ba? Hindi, pero ang feeling ko mahina ako. So ayan, since weak ako, papagawa natin kay Idling. May tumatagas. May tumatagas. Mutab dahil siguro dyan sa ginawa natin, baka masalong tumagas na eh. Napipisil mo ba? Di pa siya okay. Sagad ko pa? Sagad mo. Baka mas namin lumabas yung ano. Asido. Ako tapipikon ako sa mga ganyan mo. Ito naman. Okay dito. Ganyan na yan. Ako na mag-continue ata siguro. Siguro vlog. So ayan, ganun tayo. Paano tayo manggamit? Siya pa yung napipikon yan. So eto guys na ginagawa namin is
least may survive lang namin or may balik lang namin ang Cavite. Kasi honestly, meron na akong nabili na hose. Before pa kami bimahe, nakabili na ako nun. Kaya lang, hindi namin sukat akalain na ito pala yung maging aberya ng motor ko. Hindi namin kinabit yun kasi mahirap na gawa ng malayo-layo yung biyahe. Eh baka pag mali yung kabit namin, lalo lang lumala. But yun nga, hindi namin in-expect na itong stock pala magbibigay sa amin ng problema. Pero at least, prepared naman na. At least nalaman namin na kailangan talaga siyang palitan. Kumbaga, nagbigay na siya ng sign. Kumbaga pati siya decided na rin siya ng palitan na siya. Baka masobrang sigpit, masira yung rubber. Okay na ba yun? Try mo hatakin. Mahina naman ako sa paghata. Okay na yan. Hindi na maglilik yan. Try mo nga galawin yung radiator. Oo, snug fit na. Snug fit na yan. So, yun. Di pa talaga ako 100% na kampanya sa ginawa ko. But at least, meron na kaming basis kung ano yung naging problema. Pagbalik namin ng Cavite, i-monitor ko pa rin ito. Especially ito. Kasi kung ano yung nadaanan namin, yun pa yung nadaanan namin pabalik ng Cavite. And I don't know kung sana maging strong enough siya na makabalik pa siya ng Cavite. And ito pa, meron pa isa kanina. Ito din, yung yung decals, ayan, kung nabansin nyo, sira na din siya. Yan, ang kabilaan yan guys, mas marami yung damage. Kasi di ba plano ko na magpa-decal before umuwi ng Bicol. Buti na lang, hindi namin nagawa. So technically, pagbalik na namin ng Cavite, sa ako na siya ipapadecals na maayos. Due to, kasi doon nasira dahil dun sa Knee guards. Siya yung reason dito. Di ko ina-expect na sumasayad pala. Or parang naging kampante yung pa ako na dikit dito. Di ko alam kung bakit ko dinidikit. Pero di naman talaga sanay na nakadikit talaga dito yung aking mga legs. So, bumili din kami. Tama ba ito dito? Takto lang yan. So, kung meron din doon sa Cavite, bili lang kami doon. Nakabili na yung nakalaw kasi magagamit ko siya dito. So, pagbalik namin, alam na kung ano mga ayusin ko naman ulit. So, Dagdag content na naman. other content na naman na mapapasakit yung ulo ko. So, yun. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Gusto ko ulit magpasalamat sa mga bumili ng merch ko. Merch namin ni Vinci, yung tube mask and then keychain. Yung jersey and the t-shirt, nasa Shopee and Lazada na siya. Yung link niyan is nasa baba sa description box. Visit nyo na lang din. And nakapost yan sa Facebook ko. Yan. So, thank you so much sa inyong lahat. You all know the drill. Ride safe. Peace out.